Yan. Okay na. May flowers na. May cake na. Tara, tignan natin kung anong reaksyon ni Mrs.
Grabe naman kilig ni Ma'am Amy. Gutom na kami. Hindi Ma'am Che. Abot nga niya hanggang luwas. Mayong kiss, dapat may kiss. Nakakaupo. Dapat may kiss. Uy, guwapa! Uy, guwapa talaga! Uy, guwapa talaga! Nakakaupo ka boy. Ara naman sa doa. Nag-uruli na pati. Nag-uruli na baga, sir? Matindi.